What's up mga karuba? This is again your kunyo po yapong din rep in English Ilocano ang Lalok. And today we have the second bike to work activity ni Gog from Paway to Capitol. Nandito na ako sa Capitol kasi dumating na kami. Pero I will just papakita ko kung anong nangyari kanina before kami napunta rito. And sa mga nagtataka siguro, si Gog kasi ay sport minded. Very athletic si Gog and he is into sports. Parang plano na niya yata na gumawa ng bike lane or mga bike parks dito sa Ilocos Norte. So trinatry niya muna. Siya muna yung magtra-try tapos i-implement niya. O di ba? Saya. Kasi napakaganda raw sa health ang pagbabike. Dati doon siya sa nung first bike namin, doon lang sa NU, doon sa bahay nila, malapit lang, wala pang 1 kilometro. But this time, doon sa Paway. So parang malayo naman sa Paway. Sa mga 20 kilometers, yun. Mga 20 kilometers yung Paway. So medyo napagod siya. So panoorin nyo na lang, wala nang paligoy-ligoy pa. Papakita ko na yung nangyari kanina. Gov, ano yung activity natin ngayon? Bike to work day. Good morning, Apong Glenn. Morning po. So of course we're here at the Beauteous Paway Church and we're gonna head to Migrants Monument. Kasi nabitin po kami last time. So Yes. Migrants to Capitol. So inisip ko, level up na. May mga kasama kayo along the way po. Let's see, sana may ma-meet kami kasi medyo sad po ang turnout namin ngayon. 8 lang kami. Opo. So good luck po sana kayanin ng kasama mo po. Di ba last time? Yes, I've been here. Diba? Opo. Oh, Oo. okay. Hindi nagmotor ako kasi hindi ako nag-ano lang ako. Next time, let me yes know. Po. Daling ko yung bike mo. Yes po. Okay. Yes po. Later. What's up? Ate mo na din kadami ako. Alam. Ikaw mamigay pa. Uno. Apay. No, iwan. Kumusta naman, Gov? Pagod. Sakit nga yung likod ko. Para kang lit. Ulit ang bike sa akin. Lit yung bike ko. Magaan Opo. Tsaka sumasakit yung puwet ko. Okay naman yung experience. Mixed feelings. Opo. Sige. We're halfway, hindi naman halfway. Malapit na. Malapit na. Fourth quarter na to. Last kanto.
Gob, congrats. Congrats, nakarating. Kumusta naman yung ano? Gob, ano ba yan? Bike to work. Bike to work. Ang bagong pangalan, bike no work. Kasi masyadong pagod. Masaya. Sir. Kasi kasama ko yung mga ka-capital ko. Abo. Masaya pero nakakapagod. Masakit na yung likod ko. Parang akong matanda. Sige. Yes. Gusto ko na i-declare officially sa PGIN na Bike to Work Day on Friday. Tignan natin and then we'll help people with bike subsidy kung gusto nilang bumili ng bike and bike rack, you know. Give them a place siguro to shower and change, no? Pagpasok. But I always say na especially Lawag City is a biking city. So sana we can appreciate the option to bike. Hindi naman kailangan every day, but you know, mas environmentally friendly, mas healthy, ang daming benefits po. Sir, do you intend to create or establish a bike lane? Yeah, Bike well, line? that's the plan, no? Hopefully with our mayors on board, we can do bike lanes, better sidewalks, and make our all of our towns more people-friendly. Okay. So, what is your message sa mga kailian natin, Governor? Well, maybe what we can do is open it to the public one day, no? Maybe one of these Fridays next month in March, we'll invite everyone to join us in Bike to Capital Day, and we'll keep pushing this initiative kasi you know, it's ang daming benefits po sa atin, even our communities, even our environment. So mag-bike po tayong lahat. Thank you, ingat. Okay, thank you to go. Okay, so ayun, tapos na. And sana nag-enjoy kayo. Nag-enjoy kayo sa vlog nito. And sana sa lahat po ng mga nanonood at hindi pa subscribe, mag-subscribe kayo and click that notification bell. Sa mga nagtataka, si Gov po ay tatakbong gobernador this coming this coming May. And ayan. So wala lang, chill lang siya. Sana suportahan pa rin natin siya. Okay, so once again, this is your Conyo Boy Apong Glenn Rep in English, Ilocano, Glolokyo. Peace out, bye-bye.